Nimbang ng bigat ta, aming kakabsat. Ako si Joshua, and welcome to Naimas on Wheels. Ako ang inyong madiskarteng Ilocano, at panibagong araw, panibagong diskarte sa buhay. Ito ang process ng paggawa ng sinuglaw. Nile perch or any kind of fish, pork belly, cucumber or pepino, onion and ginger, green chili, lemon or calamansi juice, patis or fish sauce. Slice lang natin yung mga sibuyas ng pino. Next naman natin yung luya. Durugin lang natin and chop natin in pino, or kung may food grinder kayo, mas maigi yan. Gayatin naman natin yung pepino. Hatiin lang natin sa gitna, then cut natin ng maninipis. Yung chili naman is slice lang natin ng pino. Pagdating naman sa isda is tanggalan natin ng balat and slice natin siya ng maninipis or into bite size. First step na gagawin natin sa isda is bababaran natin siya ng suka para maluto siya ng konti at matanggal yung lansa ng isda. Ibabad natin yung isda ng 3 minutes to 5 minutes sa suka and halu-haluin lang natin siya occasionally para mag-mix at mag-blend yung suka. After 5 minutes na pagbababad sa isda sa suka is pwede na natin siya i-drain. Bigayin lang natin na mabuti para matanggal yung mga excess na suka. Ang gamit ko ngayon is lemon at saka lime. Mas gusto ko kasi gamitin yung lime kasi may ibang aroma ang binibigay yung lime pagka gumagawa ko ng kilawin. Next naman is mag-iyaw tayo ng baboy. Gumagamit ako ng grilling pan, pero if makakapag-iyaw kayo sa labas gamit ang uling, much better kasi mas mabango yun at mas masarap yung aroma na binibigay ng inihaw na baboy sa uling, yung smoky flavor pa. Ayan, naiyaw na natin lahat, so i-cut lang natin siya into bite size. Ayan, nag-add pala ako dito ng liver. Grinil ko lang siya and slice nyo lang din sa bite size. Pero optional lang itong liver, kung gusto nyo magdagdag, pwede rin. Ayan kakabsat, start na tayo magtimpla. First, nilagay ko yung lemon, then sunod natin yung suka. After that is yung patis. A little bit of salt and pepper to taste. Haluin lang natin and isunod naman natin yung pepino. Yan, i-combine lang natin yung ginawa natin marinade. Then next natin is yung ginger and onion. Tapos lagay na rin natin yung fish natin and yung pork. Pag-aluluin na natin lahat yan. Then halu-haluin lang natin and tikman na rin natin kung tama na yung timpla. Yan, larga na tayo. Ayan kakabsat, huwag pala natin kalimutan ilagay yung sili. Ihalo lang natin and mix well. Then ayan, ready na ang ating sinuglaw.